Subukan mong gawin ito sa iyong karneng baboy at kasasarap. Hi everyone and welcome to my channel. At narito ang ating written ingredients. If bago ka pa sa channel ko, hello there and welcome. Don't forget to subscribe and hit that bell para lagi ka updated sa ating new videos every week. Gagamit tayo ng 300 grams ng pork belly. At imamarinate muna natin ito with black pepper. And of course, lagyan natin ito ng Sprite. Yan, 1 cup lang ating ilalagay at isave mo ang natira para pantulak mamaya. Yan mga sis, imamarinate natin ito for about 3 hours or mas maganda overnight mo itong imamarinate. Just cover it, then refrigerate. After a few hours, hiwalay lang natin ang pork sa marinated natin. At iset aside natin ito for later. At igisa na natin ang garlic at onion. Saka ilagay na natin ang ating pork belly. Tandaan na mahinang apoy lamang hanggang sa mag-brownish ang ating pork. At lalabas ang oil nito at talagang mas lalagapak sa sarap kung medyo itusta natin konti. At yan, takpan lang natin saglit. Then balik na rin natin na enough na mag-brownish na both sides. At saka ilagay na natin ang ating soy sauce at vinegar. Paghaluin natin saglit, saka ihalo na ang marinated water kanina. At mag-add pa tayo ng half cup ng water at atin na itong lulutuin for another 15 minutes. Hanggang sa mag-lessen na ang sauce ito, cover lang natin. And after a few minutes, naamoy ko na ang sarap ng ating niluto. Wow! Na-absorb na ng ating karne ang sauce ito at talagang nagugutom na ako rito. Calm myself! Yeah! Dahil lagyan pa natin ito ng black beans. Pampasarap, i-fill muna natin konti ang paglagay. At yan, ilagay na rin natin ang coconut milk. Paghaluing maigi, and there we go. Kalma lang kayo dyan dahil lagyan pa natin ito ng sili espada. Yan para mas nakakatakam pa lalo. Wow! And of course, tikpan lang natin konti. At add lang tayo ng salt and adjust to taste. And also, brown sugar. Yan ang mga sis, paghaluin ng nating muli. And here, itsura pa lang talagang sobrang tender na ng meat natin dahil doon sa pag-marinate natin at ito talaga ang hinahanap ko at ilang extra rice kaya ang madagdag natin dito. And here, simmer lang natin sandali. Ito na ang ating pork humba. Sobrang dali lang, di ba? Well, lipat lang natin ito sa ating serving plate. Nagugutom ka na ba? Nakakatulong ang ating pag-marinate para maging tender ang ating meat. Kaya mga sis, kung nagbabalak kang gawin ito bukas, well, i-marinate mo na overnight or for at least 3 hours, carry na. Ito talaga yung hinahanap ko sa pork humba or adobo, yung tinatawag namin na pinaito sa Bisaya.
chikikams? Parang kukulangin to sa akin ihanda ang isang kaldero dyan. Kaya mga sis, kung nag-iisip ka ng masarap na ulam mamaya or panghandaan, try nyo gawin ito sa inyong karning baboy at sa ating sikretong paraan, achieve nyo ang perfect, tender at super yummy na pork humba. Bigyan natin ng close-up para mas lalo kayong maglalaway. And again, my name is Ice, and don't forget to hit like and subscribe bago tayo mag-extra rice. Thank you so much and enjoy cooking!